이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 23장 1절로 20절 말씀을 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa aklat ng Genesis chapter 23 verse 1 to 20. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 사라가 127세를 살았으니 이것이 곧 사라가 누린 횟수라. Namatay siya sa lungsod ng Arba na tinatawag ding Hebron sa lupain ng Kanaan. Ito'y labis na ikinalungkot ni Abraham. 그 시신 앞에서 일어나 나가서 해족속에게 말하여 이르되 Ako isang dayuhan at nakikitira lamang sa inyong lupain. Kung maaari, pagbilhan ninyo ako ng lupang mapaglilibingan sa aking asawa. 해족속이 아브라함에게 대답하여 이르되 Kinikilala ka naming isang dakilang pinuno. Pumili ka na ng lugar na gusto mo para paglibingan sa iyong asawa. Ikalulugod namin na ibigay sa inyo ang bahagi ng inyong mapipili. 아브라함이 일어나 그 땅 주민 해족속을 향하여 몸을 굽히고 At sinabi niya, kung talagang hindi kayo tutol na dito ko ilibing ang aking asawa, tulungan ninyo ako makiusap kay Efron na anak ni Sohar. 그가 그의 반머리에 있는 그의 막벨라 굴을 내게 주도록 하되 충분한 대가를 받고 그 굴을 내게 주어 당신들 중에서 매장할 소유지가 되게 하기를 원하노라 하매 Nagkataong si Efron ay kasama ng nagkakatipong mga Hiteo sa may pintuan ng lungsod. Kaya sinabi niya kay Abraham na naririnig ng lahat. 내 주여 그리마시고 내 말을 들으소서 내가 그 밭을 당신에게 드리고 그 속의 굴도 내가 당신에게 드리되 내가 내 동족 앞에서 당신에게 드리오니 당신의 죽은 자를 장사하소서. Muling yumuko si Abraham sa harapan ng mga naroroon. 그 땅의 백성이 듣는 데서 에브론에게 말하여 이르되 당신이 합당히 여기면 청하건대 내 말을 들으시오. 내가 그 밭값을 당신에게 주리니 당신은 내게서 받으시오. 내가 나의 죽은 자를 거기 장사하겠노라. Sumagot si Efron kay Abraham. 내 주여 내 말을 들으소서. 땅값은 은 400세겔이나 그것이 나와 당신 사이에 무슨 문제가 되리이까. 당신의 죽은 자를 장사하소서. Nagkasundo sila. Sa harapan ng mga tao'y tumimbang si Abraham ng halagang 400 pirasong pilak ayon sa halaga ng salaping umiiral noon sa pamilihan. 마므레 앞 막벨라에 있는 에브론의 밭 곧 그 밭과 거기에 속한 굴과 그 밭과 그 주위에 들린 모든 나무가 Ay naging pag-aari ni Abraham. Sinaksihan ito ng mga Hiteyong dumalo sa pagpupulong na iyon sa may pintuan ng lungsod. 그 후에 아브라함이 그 아내 사라를 가나안 땅 마므레 앞 막벨라 굴에 장사하였더라. 마므레는 곧 헤브론이라. Ang lupang ang iyon at ang yungib na dating pag-aari ng mga Hiteo ay binili ni Abraham upang gawin niyang libingan. 아멘. Amen. 사라가 127세를 살았고 이제 죽었습니다. At umabot nga ng 127 taon si Sarah tsaka siya namatay. 파스토라 로시다도 127세 되기 전에는 나이 자랑하지 마시기를 바랍니다. Nawa, bago pa umabot ng 127 years old si Pastora Rosita, ay huwag niyang ipagmalaki yung edad niya ngayon. 일단 빨리 죽든 늦게 오래 살든 히브리서 9장 27절과 같이 한 번 죽는 것은 사람에게 정해져 있어요. Mahaba man ang buhay ng isang tao o maiksi lamang sinasabi sa Hebreo 9:27 na itinakda sa tao na mamatay na minsan at pagkatapos nito ay darating ang paghuhukom. 그 후에는 심판이 있는데 잘한 사람, 승리한 사람은 이 면류관이 주어지고 이제 구원의 길이 열렸음에도 들어오지 않는 자는 영원한 지옥 형벌에 들어갑니다. Darating ang paghuhukom at ang mga nanampalataya sa Diyos ay gagantimpalaan ng korona at ang mga hindi naman nakapasok sa kaligtasan ng Diyos ipapatapon doon sa dagat-dagatang apoy. 그래서 오늘 메시지 제목 사라의 죽음이라는 제목으로 말씀을 봤대 누구나 죽는다는 사실을 명심하세요. Kaya nga sa pagtanggap natin ng mensahe ngayon na may pamagat ang kamatayan o pagkamatay ni Sarah ay magkaroon tayo ng katiyakan sa kamatayang darating sa tao. 여러분 알다시피 아브라함은 사라를 아주 사랑했습니다. 근데 사라가 먼저 죽고 그 충격에 아브라함은 자신을 이제 참 겨우 추스리고 시체 앞에서 일어납니다. Tunay na mahal nga ni Abraham ang kanyang asawa na si Sarah, ngunit nauna ito na namatay sa kanya at siya ngayon ay nakatayo doon sa harapan ng kanyang bangkay. 그 가나안 땅에서 나그네로 살았는데 일단 아브라함이 왕권을 가진 아주 영향력 있는 사람이었으나 아직 사라를 장사할 이 자기 소유의 땅이 없어요. Dahil dayuhan siya sa Kanaan, pero kinikilala siya na
parang hari o pinuno na ng mga taga roon, ngunit dumating yung panahon na wala siyang mapaglibingan ng asawa niya. 지금 현재 살고 있는 그 땅의 원주민인 해 족속에게 자기네 처지를 담당하게 설명을 합니다. At kanya ngang may katapangang sinabi ang sitwasyon niya doon sa mga Hiteo na nandoon. 이제 겨우 막벨라 굴과 그 주변의 땅과 나무를 이제 아브라함의 소유로 사게 됐어요. At nabili nga niya ang yungib doon sa Macpela na bahagi ng lupang naroroon. 약속의 땅의 아주 작은 부분이지만 이제 아브라함의 소유가 되었죠. Bagamat ito'y napakaliit na bahagi ng lupa, naging pag-aari ito ni Abraham. 하나님은 분명 동서남북을 바라보라 보이는 모든 건 내가 네게 주리라고 약속하셨어요. Lino na ipinangako ng Diyos kay Abraham na tanawin niya ang matatanaw niya doon sa hilaga, sa timog, sa silangan at kanluran, lahat ng ito ibibigay sa kanya. 근데 오늘 본문에요. 실제 응답은 좁게 필리핀 말로 꼰대 이제 응답이 왔어요. Pero ngayon ay parang kaunti lang yung dumating na sagot sa kanya, yung piraso ng lupa. 아브라함은 이제 온 이 마을 사람들을 다 모이는 사람들 앞에서요. 충분한 가격을 치르고 아주 비싼 가격을 치르고 이제 법적 소유권을 공인받았어요. Makita natin na sa karampatang halaga, binayaran niya ito at naging pag-aari niya. 이 비록 작은 이 땅이지만 이를 통해 하나님의 약속이 실현되는 첫 걸음이 시작된 거예요. Dito'y makikita natin, andun yung unang paghakbang niya na maunawaan niya yung pangako ng Diyos. 믿음의 조상인 아브라함의 아내 사라가 이방인이 아니라 그 땅의 주인으로 자기 땅에 묻혔다 그 말이에요. Ibig sabihin na siya na isang ninuno ng pananampalataya, hindi siya inilibing doon sa lupa na yun bilang dayuhan, ngunit may-ari na nito. 이제 아브라함은 장차 그 땅이 온전히 이제 이 자기 땅이 될 것을 확실히 믿고 일찍 그 후손들의 구심점이 될 수 있도록 거기에 깃대를 꼽은 것입니다. At makikita natin dito, andun yung pangako ng Diyos na matupad sa kanya yung ibinigay. 그래서 나중에 야곱이 이스라엘이 애굽에서 죽었는데 애굽에서 이 요셉이 이제 애굽의 국장으로 이 야곱을 장사하는데 이 땅에 아브라함이 샀던 이 땅에 장사했어요. At doon nga ay nailibing din, maging makita natin sa panahon ni Joseph, ang kanyang mga baka idinala doon sa lupain na itinalaga sa kanila. 어느 누구나 죽는데 그 죽음의 의미는 아주 큽니다. Napakalaki ng kahulugan ng kamatayan. 그래서 우리는 성경에서요 여러 사람의 죽음을 봐요. 무두셀라도 죽고 아벨도 죽고 노아도 죽고 하란에서 데라도 죽고 광야에서 모세도 죽고 그러나 큰 의미가 다 있어요. Lahat ng mga tao makikita natin sa Biblia na humarap sa kamatayan, halimbawa na lang si Metusela, si Abel, si Noah, si Tera, sa Haran, ang lahat ng ito ay may malaking kahulugan ang kanilang kamatayan. 오늘 사라의 죽음도 아주 중요합니다. 하나님이 이 중요한 것을요 나타내고 계세요. Makikita rin naman natin ngayon ang pagkamatay ni Sarah na may mahalaga ring kahulugan. 그래서 첫 번째로 이 죽음은요 각 개개인과 그 시대에 대한 하나님의 계획이 있어요. At sa kanyang kamatayan ay makita nating nahayag yung kalooban ng Diyos. Una sa lahat, sa kamatayan, ano ba yung plano ng Diyos para sa bawat individual at sa bawat panahon? 적당히 의미 없이 살다가 그냥 가는 게 아니에요. Hindi lang walang saysay na nabuhay ka at namatay ka. 자, 예를 들어서 무두셀라의 죽음은 의인 노아와 상관이 아주 중요하게 있어요. Halimbawa, ang pagkamatay ni Metusela ay konektado sa na napakahalaga kay Noe na isang matuwid na tao. 성경에 보면요, 죽음을 보지 않고 승천한 사람이 에녹과 엘리야가 기록되어 있죠. Nakita natin sa Biblia ay nakatala si Enoch at si Elias na hindi nakaranas ng kamatayan. 무드셀라는 이제 에녹의 아들입니다. Si Metusela ay anak ni Enoch. 에녹이 무드셀라를 이제 낳고 무드셀라라고 이름을 지은 뒤로 하나님과 동행하며 이제 결국 들림을 받았어요. Tapos na binigyan niya ng pangalan si Metusela sa pagkapanganak nito ay tsaka siya kinuha ng Diyos. 무드셀라라는 이름은요. 이제 옛날에는 각
이제 이 동네마다 창을 들고 있는 자가 있어요. 그 창 들고 있는 자가 죽으면 동네 끝난다. 이런 이제 이 전승이 있습니다. Makita natin sa kahulugan ng pangalang Metusela, kapag siya ay namatay, ang hangganan ng mundo ay darating. 근데 무드셀라가 바로 그 창을 든 자라는 이런 뜻도 되고, 무드셀라가 이제 이 출생할 무렵에요. 에녹에게 그 무드셀라의 운명과 관계된 하나님의 특별 계시가 있었지요. Andun yung mahalagang plano ng Diyos na mahayag sa kanyang pagkamatay. 그래서 에녹은 그 아들을 무드셀라, 쉽게 말하면 그가 죽으면 종말이 온다라는 뜻으로 이름을 지었어요. Kaya ito yung ipinangalan niya sa kanya na kung siya ay mamatay, darating na rin ang katapusan ng mundo. 쉽게 말하면 무드셀라가 살아있는 동안에는 홍수 심판, 이 지구 종말을 보내지 않겠다 그런 뜻이에요. Habang nabubuhay si Metusela, ay hindi ipatadala ang baha. Kapag siya ay namatay na, doon darating ang baha. 그러나 그가 죽으면 홍수가 온다는 말이에요. And ito ang kahulugan ng kanyang pangalan. 무드셀라가 죽던 해에 이제 노아 방주가 전부 완성되고 홍수 심판이 시작됐어요. Matapos ng kanyang pagkamatay ay nabuo ang arka sa pamamagitan ni Noe at dumating ang paghukom ng Diyos sa pamamagitan ng baha. 첫 죽음으로 기록된 아벨의 죽음이요. 첫 순교자로 히브리서 11장 4절에 보면 큰 뜻을 갖고 있어요. Nakita rin natin ang pagkamatay ni Abel na may malaking kahulugan. Makita natin sa Hebreo 11:4. 거기에 보면요. 믿음으로 아벨은 가인보다 더 나은 제사를 하나님께 드림으로 의로운 자라 하시는 증거를 얻었으니 하나님이 그 애물에 대하여 증거하고 그랬어요. Siya nga itinuring na pinakaunang martir. Sinabi sa Hebreo 11:4, sa pamagitan ng pananampalataya, si Abel ay naghandog sa Diyos ng higit na mabuting handog kaysa sa ginawa ni Cain. 아담에게 약속하셨던 구원의 길 그리스도가 우리를 위하여 대신 죽으시고 부활하사 우리가 그 그리스도를 구주로 영접하는 것, 이걸 믿음이라고 그래요. Ang pinanghawakan ni Adan at Tipan na pananampalataya kay Kristo, ang kanya ring pinanghawakan. 그래서 그 그리스도를 내가 구주로 모시고 그리스도가 나를 위해 죽으실 것을 믿는 믿음의 고백으로 피제사를 드렸어요. At bilang pagsampalataya nga sa Tipan ni Kristo ay naghahandog ng dugo. 그래서 그 믿음으로 아벨은 가인보다 더 나은 제사를 하나님께 드렸다 그 말이에요. Kaya sinabi nga na kinilalang higit na mas mainam yung kanyang inialay sa Diyos kaysa kay Cain. 그래 이제 원죄 아래 있던 자였으나 그 피제사를 드리고 그리스도를 고백함으로 말미암아 의로운 자라 하시는 증거를 얻었다 그 말입니다. Nasa ilalim man siya na orihinal na kasalanan, ngunit dahil sa pag-aalay niya ng tupa at ang dugo nito, ay makita natin andun yung kapatawaran binigay ng Diyos sa kanya. Ito yung katibayan. 하나님이 그 애물, 그 피에 대하여 증거하심이라. 저가 죽었으나 그 믿음으로 오히려 말하느니라. At bagamat andun nga ang kanyang pagkamatay, ang dugo niya makita natin, andun yung pangusap dito sa Diyos. 중요한 그리스도를 믿는 믿음을 아벨이 확실하게 보여주며 그 죽음으로 이제 계속 이 후대의 피제사, 그리스도, 의인 이걸 지금 말해주는 거예요. At bagamat siya patuloy, andun na nangungusap pa rin siya sa Panginoon sa kanyang mga handog. 여러분 노아 시대, 네피림 시대 아닙니까? 마귀와 악령들이 들끓고 이제 하나님의 아들들까지 사람의 딸들의 아름다움을 보고 믿음 까먹고 세상 풍속을 따라가는 그런 시대가 돼버렸어요. At sa panahon din naman ni Noe o panahon ng Nephilim, andun yung malaking pagkilos ng Diablo sa mga espiritu kung saan yung mga anak ng Diyos ay nakipangasawa doon sa mga anak ng tao. 여러분 모든 각 사람의 인생의 목적은 구원받는 것입니다. Ang layunin ng bawat buhay ng tao ay ang tumanggap ng kaligtasan. 근데 그 당시에는요 900년 이상 살기도 하고 구체적으로는 노아 방주를 짓는 120년 동안 마지막 기회를 주셨어요. Makita natin na binigay yung pagkakataon noon ng mga tao yung maabot sila ng 900 years o maging sa panahon ng arka 120 years. 그러나 그리스도 언약 붙들지 못한 인생들은요. 이 당시 살아있는 자 중에 노아 가족 8사람 빼놓고는 전부 홍수 심판을 통해 영벌에 집행되고 영원한 지옥 형벌이 되어지는 거예요.
Ngunit makita natin na maliban lang sa 8 tao o sa pamilya lamang ni Noe, ang lahat nga ay namatay doon sa paghukom ng Diyos pamagitan ng baha. 여러분 이제 이 모세도 죽었지요. Andun din ang pagkamatay ni Moises. 모든 것에는 마지막이 있어요. Lahat ng bagay ay may huling hangganan. 이스라엘의 광야도 마지막이 있어요. Maging makita natin, andun din yung hangganan ng paglakad ng mga Israelita doon sa ilang. 인생 살다 보니 힘든 순간도 끝이 오게 돼 있고 행복한 순간도 언젠가는 끝이 와요. 전부 지나가는 거예요. May katapusan ang mga mahirap na sandali sa buhay ng isang tao o yung masasayang sandali, lahat ng ito ay magtatapos. 그 모든 과정이 하나님의 사람으로 하나님의 증인으로 살면서요. 그 끝나는 날 이제 모세가 느보산 꼭대기에 올라가서 이제 이 하나님께 부름받아요. Nakita natin na darating ang hangganan ng buhay ng bawat isang tao, katulad na lang ng araw na lumipas itong si Moises, umakyat siya doon sa bundok ng Nebo. 예, 요즘 사람들은 믿지도 않으면서 요단강 건너가 만날이면 요단강을 죽음의 강이라고 이야기하는데 그래요. 느보산이든 요단강이든 일단 누구에게나 죽음은 오게 돼 있어요. Na ito'y ikinumpara sa pag-akyat doon sa bundok ng Nebo o pagtawid daw sa Ilog Jordan, na tawag na Ilog ng Kamatayan. Lahat ng tao haharap sa kamatayan. 근데 명심하세요. 사람이 이 육신의 삶을 허용하신 하나님은요. 삶도 하나님의 주권, 죽음도 하나님의 주권, 살아있는 이 기간 동안의 삶도 하나님의 주권 속에 있다는 사실을 명심하세요. Dapat nating pakatandaan ang katotohanan at kilalanin na ang buhay natin at kamatayan ay nasa kapamahalaan ng Diyos, maging ang kasalukuyang buhay natin. 그럼 마지막 죽음 앞에 부름받으면서요. 모세처럼 우리도 영원한 하나님의 나라, 새하늘 새 땅을 바라보며 할렐루야 찬송하며 갈 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya pagharap natin sa hangganan ng buhay natin, naway maging katulad tayo ni Moises, na awit ng hallelujah sa Panginoon, na andun tinatanong natin yung bagong langit at bagong lupa. 그러면 이제 그때 이 착하고 충성된 종아 네가 잘하였도다. 이제 쉬고 안식하라. 이 주님 음성을 들을 수 있게 되기를 바랍니다. At tuwa ay marinig natin ang tinig ng Diyos na binibigyan tayo ng kapahingahan. 근데 모세하고는 거꾸로 살았더니요. 모세를 방해하며 살았던 이제 고라와 아비람과 다단을 여러분 아시지요? Katulad ng mga kilala nating si Korah, si Abiram o si Datan na sila ay lumaban kay Moises. 왜 모세 너만 말하냐? 우리도 레이고 우리도 말할 이 권리가 있다. 이러면서요. 뭔가 모세가 반대된 말을 많이 하고 다녔어요. At nag-asa sila laban kay Moises. Sinabi nila, baka si Moises lang ang nagsasalita, kami rin ay mga Levita at may karapatan din kami. 이게 이제 이 반역이요. 그 어떤 것보다 더 위험한 원인이 이유가 있어요. At may mapanganib na kadahilanan, yung rebellion na yun. 그 반역을 일으킨 주동자가 고라인데 고라가 모세의 친척이고 레위인이었어요. Si Korah ay nanguna doon sa rebellion na iyon, na siya mismo ay kamag-anak nitong si Moises. 오늘도 이제 파스톨 그룹 안에 들어와 가지고 이상한 짓거리 하는 거짓 교사들요. 제일 위험한 거예요. At ibig sabihin, pinaka mapanganib sa lahat, sa loob ng grupo ng mga pastor, merong bulaang propeta o tagapagturong papasok doon na gagawa ng kakaibang bagay. 그래서 모든 파스톨들, 크리스찬들은요. 오직 그리스도, 오직 전도에 딱 결론 내지 않으면요. 파스톨 안 되는 게 좋아요. Kaya nga, sa mga pastor o mga simbahan, kung wala silang konklusyon, tanging kay Jesus at tanging sa pag-iebanghelyo, mas mabuti na hindi na sila magpastor. 제가 필리핀에서 이상한 파스톨 이름을 봤어요. May kakaibang pangalan ng pastor na observe ko sa Pilipinas. 저 파스톨들은 세미나 파스톨이래. Ang tawag sa kanila mga seminar pastors daw. 세미나 파스톨이 무엇이냐? Ano ba ibig sabihin ng seminar pastor, sabi ko? 선교사들이 이제 사람들 동원해 돌로 하면 집회에 사람들 많이 동원해주고 이제 이 얼마씩 사례비를 받고 그리 산다는 거예요. Sabi nila may mga sponsorship from missionaries na titipunin nila sa isang conference yung mga pastor at bibigyan sila ng honorarium, something like that. 그것도 그러지만 파스톨이요. 오직 그리스도 오직 전도로 탐나지 않으면요. 저주가 임하는 거예요. Kung wala pang
kasagutan ng konklusyon ang isang nagpapastor, tanging kay Kristo at tanging sa pag-eebanghelyo, andun yung sumpa. 그러니까 하나님께서 그 상황에 모세가요. 하나님께 기도했는데 그 상황에서 그럼 온 백성을 다 모이게 하라. Kung kaya maging sa panahon ni Moises, sinabi niya na tipunin ang buong bayan. 그래서 고라와 아비람과 다단 등을 이렇게 따르는 그 무리들 따로 모아라. At ipinatawag nga sila, maging si Korah, si Abiram at si Datan. 그러면서 이제 그들을 무리와 좀 구분지어서 모이고요. 하나님이 이제 이 벌을 내리시는데 땅을 갈라 생매장 시켜버렸어요. Nakikita natin na sa kinatatayoan mismo nilang lupa, ito ay nahati at nilamon sila ng lupa. 이런 다단처럼 죽으면 되겠습니까? At pwede bang payagan nating mamatay tayo katulad ni Datan? 6월절 어린 양의 피 바르고 출애굽했는데요. 40년 광야 기간 동안에 계속 원망하고 불평하며 가나안 가보지도 못하고 이제 죽어갔던 사람들요. 많이 있어요. Maraming katulad ng mga tao na Israelita na puro reklamo, matapos na naranasan ng Exodus, o 4 na pong taon sila nandun sa ilang, hanggang sila ay pinalain ng Panginoon. 이스라엘의 초대 왕으로 기름 부음 받아 세운 이 사울 보세요. 세상에 이 사울이 조금 정신 차리고 오직 그리스도 붙들고 잘 쓰임 받았으면 얼마나 좋았겠습니까? Kita rin natin si Haring Saul na napakainom sana kung nang hawak siya sa Panginoon Kristo. 근데 이 처음에 왕으로 기름 부음 받을 때는 이제 겸손했는데요. 이 교만하며 이 왕노릇 오래 먹으려고요. 다윗을 막 죽이려고 하고 이랬어요. Nung sa pasimula, nung una na siya ay pinahiran ng langis para maging hari ng Israel, andun yung pagpapakumbaba niya. Ngunit paglipas ng panahon, naging mapagmataas siya at nais niyang tangkaing patayin si David. 그러면서 성경 역대상 10장을 보면요. 이스라엘과 블레셋과의 전쟁에서 이스라엘이 이제 패배하고 사울 이 왕을 비롯해서 세 아들 요나단, 아비나답, 말기수와 전부 다 함께 죽음당하는 이런 비참한 일이 벌어졌어요. Kaya nga sa unang Kronika Gs, masasaksihan natin yung miserableng kasaysayan ni Saul, maging ng 3 anak niya na si Jonathan, Abinadab at si Malkisua. 사울은 이제 적의 화살을 맞아 이제 심히 피를 흘리고 어려워졌는데 자기 이제 부하에게요. 그 칼로 자기를 죽이도록 했는데 감히 못 죽였어요. 그래서 결국 자기 손으로 자살했어요. Makikita natin doon na siya ay tinamaan ng sibat at dumadaak yung dugo niya, kung hindi pa siya mamatay nito, kung kaya't nagpakamatay na lamang siya sa sarili niya. 당대의 대제사장이었던 엘리 제사장 어떻게 죽은지 알지요? At kasunod, alam din natin kung ano naging kamatay ni isang saserdote na si Eli. 98세 눈먼 제사장 엘리는요. 이제 이스라엘이 패했다는 전쟁 소식을 들으면서 이제 언약궤마저 뺏겼다는 소식을 들으면서요. 거기다 이 아들 홈리와 비누아스 두 제사장도 전사했다는 이 소식을 듣게 됐어요. Nakita natin na siya ay 78 taong gulang, siya ay bulag sa saserdote, at pagdating na dun sa Shiloh, ay nabalitaan niya yung nakakalungkot na balitang natalo sa labanan ng Israel at ninakaw yung kabanang tipan ng Diyos. At ganun din yung 2 anak niya na si Hophni at Phinehas ay namatay. 그 상황에서 이제 앉아서 이 의지하고 있던 의자가 넘어지고 자빠지면서요. 결국 문 곁에서 목이 부러져 죽었다고 기록돼 있어요. Nakatala din na sa pagkakaupo niya sa kanyang upuan, siya nga ay natumba doon at natamaan yung kanyang leeg at siya ay namatay doon. 그러나 스데반 집사의 죽음 보세요. Tignan din natin kamatayan ni Deacon Stephen on Esteban. 확실하게 이 복음을 온 예루살렘에 이 전파하면서요. 결국 이제 너희가 이 조상 대대로 불신앙의 길을 갖지 않느냐 하고 확실하게 말을 했어요. At may katiyakan na nangaral siya sa buong Israel, nasasabi niya na andumin ko wala ng pananampalataya ninyo. 너희가 죽였던 바로 그 예수님이 그리스도요 하나님이시다고 증거했어요. Sinabi niya, ipinatotoo niya na si Jesus mismo na pinapatay ninyo, siya ang Kristo, siya ang Diyos. 결국 돌에 맞아 순교했지만 그 일을 통해서 예수가 그리스도 되심을 확실히 붙들고 믿고 나갔던 많은 사람들이요 전 세계로 흩어지며 복음의 문들이 열렸어요. Ngunit
Maraming katulad sa buong mundo ni Esteban na bagaman siya'y binato at naging martir, namatay siya, ngunit naipahayag niya na ipatotoo na si Jesus ang Kristo. 오늘 본문에 우리는 사라의 죽음을 봤죠. Nakita natin kanina sa binasa natin ang kamatayan ni Sarah. 그리스도 언약 붙든 남편을 도우며 이 언약 복음의 바통을 들고 나갈 이 후대 이삭을 세우고 돌아가셨던 복된 죽음이었어요. Nakita natin na pinagpala ang kanyang pagkamatay dahil ang kanyang asawa ay humahak sa tipan ng Diyos at naitatag ang isang hawak din sa bato ng tipan na si Isaac. 여러분이 남길 복음의 주자 이삭은 누굽니까? At sino bang Isaac ninyo kung saan ay pagpapasahan ninyo ng mabuting balita? 아직 이삭 세워지지 않았으면요. 죽을 자격이 없어요. Kung hindi pa kayo nakapag-raise at nakapagtatag ng isang Isaac, wala pa kayong karapatang mamatay. 자, 그러면서요. 두 번째로 우리 이 혼이 이제 우리 영혼이요. 하나님의 영이 우리 혼과 함께한 게 영혼이에요. 이 육신과 함께 있을 때만 우리가 이제 구원받을 수 있어요. Tayo maaari lang tumanggap ng kaligtasan habang ang Espiritu ay nasa ating pangkatawan. 우리 육신을 입고 있는 이 기간 동안에 구원받을 수 있고 축복 누리며 상급을 받을 수가 있어요. Sa ating pisikal na buhay, sa haba nito, andun yung pagkakataon na tumanggap tayo ng kaligtasan, tayo ay tumanggap ng gantimpala mula sa Diyos at pagpapala. 복음을 받고 복음을 전하며 이제 그리스도 안에 들어올 수 있는 이 귀한 축복은 육신을 입고 있을 때만 가능한 거예요. At yung pagpapala at gantimpala, bunga ng pag-eebanghelyo, ang pagkakataon nito ay habang nasa pisikal na buhay pa tayo. 그러면 이 육신의 삶의 기간이 이제 주어진 기간이 끝나면요 죽음이 와요. At pag natapos na yung panahon ng pisikal na buhay ng isang tao, darating ang kamatayan. 그래서 빈손으로 왔다가 빈손으로 가요. Tayo ay sinilang na walang dala sa ating kamay. Ganun din pag uwi natin o pag 그 lisa 육신의 natin sa 삶을 mundo. 사는 기간 동안에 그리스도를 구주로 영접하여 영생을 얻을 수 있어요. Habang tayo nasa pisikal na buhay, maaari tayo tumanggap sa Panginoon at maligtas. 근데 기회를 조금만 세상 것만 붙들고 돈하며 나하며 결국 그리스도 붙들지 못한 자들은요. 영원한 지옥 형벌에 사면 복권 받지 못하고 그대로 집행되어지는 거예요. Ngunit sa mga tao na habang sila'y buhay, ang tuon lang nila, sarili nila at pera, sila ay didiretso doon sa walang hanggang kamatayan sa impyerno. 여기서 사라의 장례식을 이렇게 성경에 이 길게 언급한 내용이 이 이유가 무엇인 줄 아시겠습니까? Ano yung dahilan na napakahaba na isinulat yung patungkol sa sitwasyon ng paglilibing kay Sarah? 하나님께서는 우리 각 사람에게요 약속의 땅을 허락하세요. Kakalob ng Diyos sa atin ang ipinangako niya na lupain. 여러분에게 약속받은 땅이 어디입니까? Nasaan ang lupa na ipinangako ng Diyos sa inyo? 그래요. 깔라보아난이 될 수도 있고 비누가이가 될 수도 있고 달락이 될 수도 있고 전 필리핀이 될 수도 있어요. Maring ito ang Kalabuanan, maring ito ang Tarlac, o ang kabuuan ng Pilipinas. 여러분이 이제 세우고 이 바통을 들고 복음의 바통을 들고 나아갈 이 후손들의 약속도 우리에게 주어진 거예요. At daladala nga natin ang baton ng tipan ng Panginoon at nasa atin ang pangako na ipasa natin to sa mga susunod nating henerasyon. 그러면서 이제 아브라함은요 매장지를 네 번째로 매장지를 이제 비싸게 사서 크고 아름답게 이제 이 묘지를 만든 이유가 뭔지 아십니까? At ano yung kadahilanan na bumili si Abraham ng lupain para paglibingan ng kanyang asawa sa malaking halaga at ito'y pinaganda niya? 아브라함은 텐트에 살면서 나그네의 삶을 살았어요. Kita natin na namuhay bilang dayuhan na sa tolda lamang naninirahan itong si Abraham. 그러나 이 사라의 묘지, 근데 나중에 아브라함도 거기에 묻히죠. 이 매장지는 돌로 아주 귀하게 만들었어요. Ngunit ang kanilang libingan na bili ay yari sa bato, dito rin naman siya inilibing. 넷에 대한 큰 소망, 이 땅에 육신의 삶을 살고 있는 과정 속에 무엇이 갇혀 있는가 여기에 관해서요 확실하게 후대들에게 전할 수 있는 이 깃대를 파수대를 높이 세운 거예요. Ito ay buhay ng pagiging isang dayuhan, ngunit ito ay paghahanda ng may pag-asa para sa kinabukasan. Ito yung pagtatayo ng mataas na watchtower para sa susunod na henerasyon. 자, 시간은 없지만 다섯 번째로요.
어떻게 우리 각 사람은 어떻게 죽을 것인가? Bawat isa sa atin, paano nga ba tayo harap sa kamatayan? 오늘 사라의 죽음도 봤고 모세의 죽음도 봤고 이제 무드셀라의 죽음도 봤어요. Nakita natin ang pagkamatay ni Sarah, ni Moises at Metusela. 이제 가장 가까이에 신약 시대의 스데반 집사의 죽음을 봤지요. Naging sa bagong tipan, nakita rin natin ang pagkamatay ni Deacon Esteban. 스데반의 죽음은요, 교회 역사 가운데서 핍박받고 죽임당한 수많은 그리스도인들에게 큰 위로와 용기를 주었어요. Ang pagkamatay ni Esteban ay nagdala ng dakilang pag-aliw at lakas ng loob sa hindi mabilang na mga mananampalataya na inuusig noon sa kasaysayan. 스데반은 오직 그리스도, 오직 전도에 관해서요, 성도들에게 큰 영감을 불러일으켰어요. Tanging si Kristo at tanging pag-ebanghelyo ang pinahawakan at inihayag ni Esteban. 그러면서 그 뒤로 수많은 순교자들이 죽어가면서요, 스데반의 죽음을 기억하고 따랐을 거예요. At sa maraming mga hinirang ng Diyos na nagnais na mabuhay para sa mabuting balita, ang buhay ni Esteban ay naging malaking halimbawa at aral sa kanila. 스데반은 평소에도 주님께 관심을 고정시켰지만 죽는 그 순간에도요, 이제 주님이 천국 보좌 우편에 서시며 스데반을 이 주목한 것을 보았어요. Makita natin na hindi lang sa pagpapahayag niya ng ebanghelyo, ngunit maging sa kanyang pagkamatay, pag nakatayo doon sa kanang trono ng kalangitan, doon yung pagtanggap niya kay Esteban. 우리도 스데반처럼 평상시 주님께 모든 관심을 고정시킬 수 있게 되길 바랍니다. At nawa, katulad ni Esteban, sa pagharap man sa kamatayan, ay magawa natin na itoon sa Panginoon na ating pansin. 죽음이라는 위기, 제일 큰 위기지요. 이런 위기가 올 때도 주님께 관심을 고정시키고 주여 내 영혼을 주님께 맡기나이다 할 수 있게 되기를 바랍니다. Ang krisis ng kamatayan, ito yung matatawag nating pinakamatinding krisis. Ngunit dumating man ito sa atin, nawa ay ang pansin natin nakatuon lang sa Panginoon na masasabi natin, Panginoon, itinitiwala ko ang kaluluwa ko sa iyo. 우리 모든 각 사람은 주님이 창조하셨습니다. Bawat tayo nilikha ng Diyos. 주님이 우리를 구원하십니다. Tayo niligtas ng Panginoon. 우리가 사는 것은 주님을 위하여 사는 것입니다. Maging ang buhay natin, ito'y para sa Panginoon. 주 안에서 그리스도의 사람으로 하나님 자녀로 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, sa loob ng Panginoon, bilang mga anak ng Diyos at tauhan ni Kristo ay magtagumpay ang bawat isa. 누구나 한 번은 죽습니다. Sino man ay harap sa kamatayan, 그걸 개인 종말이라고 그래요. ito yung individual na hangganan. 그 개인 종말은 주님 재림 오시는 것과 마찬가지로 주님 뵙는 바로 그 시간대가 되는 거예요. Pagkatapos ng individual na hangganan, ito yung muling pagbabalik na ng Panginoong Jesus at makakatagpo natin ang Panginoon. 지구 종말 때도 이제 주님 재림과 연결이 돼요. Paging sa katapusan ng mundo, ito'y nakaugnay sa muling pagdating ng Panginoong 그래서 Jesus. 개인 종말이나 지구 종말이나 이제 계시록이에요. 어떤 영적 이 전쟁의 일들이 벌어질 것인가를 우리에게 잘 말씀해 주고 계세요. At katapusan man ng individual o ng mundo, nakaugnay ito katulad sa aklat ng pahayag sa espiritual na labanan. 어떤 상황에서도 겁내지 마시고 속지 마시고 그리스도께 관심을 집중하시고 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon sa anumang krisis o mga problemang dumating, huwag tayong madaya, huwag tayong matakot na mga ito, tumunta tayo kay Kristo at magtagumpay tayo. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 우리가 태어난 것도 주님의 은혜입니다. Maging aming pagsilang sa mundo na ito'y biyaya mo, Panginoon. 우리가 살아가는 것도 주님의 은혜인 줄로 믿습니다. Maging aming buhay ngayon ay biyaya mo. 우리의 마지막 죽음도 주님의 은혜 아래 이루어지게 하옵소서. Kung maging ang huling hininga namin o aming kamatayan, ito'y nasa loob ng biyaya mo, Panginoon. 오늘 사라의 죽음을 비롯하여 많은 성경에 기록된 이들의 죽음을 살펴보았습니다. Sa pamagitan ng pagkamatay ni Sarah, ay marami rin kaming nakita ng mga taon sa Biblia at ang kanilang kamatayan. 거기에 우리에게도 당연히 찾아올 죽음을 대입하여 주님 바라보는 저희들 되게 하여 주옵소서. Hayaan mo po na doon yung pagtingin namin sa darating man ang kamatayan, ngunit nakatuon kami sa iyo. 그래야 절대로 세상에 속지 않게 하시고 나 중심, 돈 중심에 묶이지 않게 하시고 그리스도 중심으로 전도
중심으로 살게 하옵소서. Naway wag po kami madahin ng mga bagay sa mundo. Hindi kami nakatuon sa pera o sa sarili namin, natatali sa amin, ngunit kay Kristo at sa pag-ebanghelyo lang. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito ang aming dalangin sa pangalan pa Kristo, na aming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.